Dahil pag-arabiliyo sa kapsal, makipagayang program kayo, aling abad sigla. May saan na latag ang programa, kapaglinglinayan sa Ilocano, sa Sardam. Mapataywan, tunay ang basa, may sa Daniel, na nagkapun di kapsal kayo, na ni Laurentino Rivera, ni Mastigal Ilocano. Si asawa ni Laurentino Tino, kaya may isang OFW, kaya domestic helper sa Hong Kong. Irok mo yung namextenda ito, yadani yung si amin, apada na kabalmalday. Nakasmet na ito ay kagayang niyo. Pero sa kapsat, kaya makikagayang silinabag sigyan. At tuwing ay basak si Daniel ni Laurentino Rivera, si Magsingal Profesor. Napauluan, iti kaawan mo. Awanin, sinainiglimas tayo nakamangit. Ngayon dayon, aging durog, haridet. Tablo'y ipagarian, dagitiin inet. Darang kay Uliw, adda ako, amagit-et. Dagito'y luluwa, madalin. Nagsabit kuman, lubidig mo, o may natubuden, nas physical man. Kanayon ka mesten, sadak at pinanawang. Di katulot di paninget, kudot apan lusam. Ngem alansata, lulipat lumalait. Ditamudin mo amangan sa kumagreglet. Ngem ura nagtakantuy sa baling karpat. Kadabitin sa inmek mo, maibudekto adayen kan layak. Kaya babayan ko na ito'y Daniel, kaya sa Ningweng, pakadanasin ito'y kapsatyo, kaya pagayang di manang Jody, ako magkablaw kada kayo, inay bagarabili, ito'y program kayo, alinaban siya.